Yan, nakatatlong patong na kami kaya naglagay na naman kami ng horizontal. Yan, kada tatlong patong. Yan, itong vertical kong to kada dalawang hollow blocks na lang yung linagay ko. Pero kung gusto nyo, pwede nyo lagyan pa dito. Bawat hollow blocks para doble tibay. Yan, tapos yung ratio namin ng halo sa asintada, yung mortar, 1:5. Isang simento, 5 buhangin. Yan, wala na pong graba yan, puro buhangin lang. Yan, tapos ito mga kabayan, tatambakan na lang namin to ng kuan, lupa. Labas na ito ng bahay. Tinurong ko na yung dati naming pader dito. Yan, papatanggal ko na yung mga kahoy kasi hindi dapat natatabunan yung kahoy. Yung mga ginawa namin mga pantukod, tatanggalin na namin to dito. Saka tatabunan ng lupa. Yan, pag natabunan na ng lupa yan, hukayin na namin to. Para sa wall footing yan. Yan, ito yung mga nakaabang kong kuan dito. Mga nakaabang kong bakal para sa flooring. Uunatin na lang to. Tapos kung mapapansin nyo, hindi tapat-tapat yung dugtungan yan. Kaya pinaputol ko to para pag nagdugtong dito, hindi siya nakatapat dyan. Ayun yung dulo nung itong mahaba. Ano, Jiking? Ayos na ba, Jiking? Ayos na, tatambakan ko na. Yan, pinapaguhitan ko muna kay Jiking yung pagagrinderan para sa wall footing. Para diretso. Yan, manipis lang daw pala sabi ni Jiking yung flooring kaya magsuhin niya na lang. Yan, pag nabasag na yun hanggang doon, saka na lang yan babaritahin. Yan, manipis lang yung dating flooring ng ko namin mga kabayan, no? Halos 3 cm lang. Yan, kaya minaso na lang ni Jiking. Yan, hanggang doon yan sa dulo. Yan, yung hinukay ko dito, kuwan lang yan, 25 cm na lang yung wall footing dyan. Kasi halos ko naman dito, halos bintana na lang yung nandyan, kaya wala nang bigat na dadalhin masyado yan. Yan, niliitan ko na. Pero may bakal pa rin yan, dalawang ko na lang, dalawang 10mm. Pero doon sa, katulad nyon, mataas yung pader, dalawang 12mm yung wall footing yan. Saka 30 yung, kuwan, 30 yung lapad. Saka 20 yung kapal. Yan dito 25. Ang lapad, ang lalim niya 15 cm na lang. Yan, okay na yung mga kabayan. Natapos na ni Jiking yung hukay sa wall footing. Isusunod namin dito bakal. Yan. Ang lalim nito 15 lang to. Kaya 15 cm na lang mga kabayan yung lalim ng wall footing ko dyan kasi tatambakan ko pa yan kabilaan. Kaya ang babao na hollow block dyan, dalawang patong pa.
Inabot na naman kami ng ulan, mga kabayan. Yan, binutas pa naman namin yung yero. Yan, kaya medyo natatagalan kami dito. Ayan, nagbabakal na si Jiking ng wall footing. Ayan, 10mm lang to. Yan, ito na yung tansi. Yan, linisir ko na yan. Ayan yung ilaw ng laser. Yan, kailangan nakalibil yung hollow block sa umpisa pa lang. Kailangan nakalibil na yan mga kabayan. Kasi pag inumpisahan yung wala sa level, sunod-sunod yan, wala sa level yan. Kailangan unang patong pa lang nakalibil na. Yan, medyo tumigil na yung ulan. Kaya nagpapahakot na rin ako ng hollow blocks. Para pag nabuhusan namin to, lalagyan ko agad ng isang patong. Ito pinopormahan na namin to ng 10 cm kasi hindi na namin isasabay yung flooring. Kasi matatagalan kung hihintayin pa namin dahil malalim to. Maraming panambak na kailangan. Pag nabuhusan na namin tong 10 cm na to, lalabasan na lang namin ang mga bakal dito para sa flooring. Tapos mayroon siya dito nakakapitan na horizontal bar na 10mm. Yan, paikot yan para makatuloy-tuloy kami. Hanggang taas kasi laging umuulan. Para matrasisan agad namin, mabubungan. Tapos saka na lang namin isusunod yung tambak dito sa flooring. Yan, tinimim tong horizontal na to. Ngayon, nilalagyan namin na mga abang para sa flooring. Ayan. Yan, nakakapit yan dito. Yan yung una dito. Ayun, sumunod naman dito, pailalim naman, palit-palitan. Yan, binabari na namin to dito. Yan, nakabari na rin yan dyan. Tapos pag naglagay kami nitong horizontal bar, ito nasa loob, yung vertical. Para pag hinatak dito ng flooring, ito hindi rin siya makatumba papunta doon sa labas. Kaya matibay. Kasi pag dito nyo ilinagay ito sa labas, wala na siyang tatamaan, hollow blocks na lang. Pwede itong matumba papunta doon kung sakali. Pero pag nandito ito sa loob, matibay kasi nakakapitan pa ito ng bakal sa flooring, papasok. Kaya ito namang vertical, hindi siya makakatumba palabas. Yan, 1, 2, 3 ang ratio ng halo namin na yan. Tapos dito sa dulo, may nakaabang ako dyan. Tatakpan lang ng halo yan, yung tinimim na yan na horizontal. Para pag giniba namin tong pader na to, uunatin na lang yan doon. Kasi tuloy-tuloy pa yan doon sa loob. Yan, parang beam siya na maliit. Para matibay itong pagkakapitan ng bakal. Yung papunta sa flooring. Yan, sinisip-sip ni Pipoy para hindi magkaroon ng ampaw. Yan, nililiot na namin ni Edmar yung
ibabaw ng unang patong, yung level. Yan, nililibel muna namin. Yan, tapos doon. Para tuloy-tuloy na yung asintada dito. Yan, nakatatlong patong na kami kaya naglagay na naman kami ng horizontal. Yan, kada tatlong patong. Yan, itong vertical kong to kada dalawang hollow blocks na lang yung linagay ko. Pero kung gusto nyo, pwede nyo lagyan pa dito. Bawat hollow blocks para doble tibay. Yan, itong dito naman, kwanto, pintuan, sliding door ito. Yan, tapos yung ratio namin ng halo sa asintada, yung mortar, 1:5. Isang simento, 5 buhangin. Yan, wala na pong graba yan, puro buhangin lang. Yan, nakakuha na kami, naka-5 patong na. Bukas naman yung 6, kasi kwanto onsing patong. Yan, kaya ang gagawin namin ngayon, gigibain na namin to. Tatanggalin na namin yung mga yero, saka itong mga kahoy na yan. Yan, si Pipoy saka si Onyo yung gumigiba. Hindi kita yung ilalim. Ayun yung sindana. Tapos yung supply ng kuryente doon muna namin linagay. Mantau! Oh! Oh! Biglang lumiwanag dito sa ilalim. Tanggal na yung yero, yung sa dulo na lang. Yan, kaya pinatanggal ko na yan para malagay na namin yung bakal sa beam habang pinapatigas tong 5 patong. Kasi pag itinuloy pa namin to, gumagalaw-galaw na siya. Kaya bukas na lang yung 6.